San Carlos City Veterinary Office naman po naglabas ng babala ukol sa African Swine Fever at Avian Influenza o yung bird flu. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Naglabas ng babala ang City Veterinary Office ng San Carlos City sa mga hog raisers, poultry raisers at mamamayan kaugnay ng panibagong mga kaso ng African Swine Fever o ASF at Avian Influenza o bird flu na naitala sa ilang karatig bayan. Ayon sa tanggapan, nananatiling mataas ang banta ng African Swine Fever, isang malubha at lubhang nakakahawang sakit na umaatake sa mga baboy. Wala pa ring bakuna o tiyak na gamot laban dito, kaya inihikayat ang mga nag-aalaga ng baboy na paigtingin ng pagpapatupad ng biosecurity at agad naiulat ang anumang kahinahinalang sintomas o biglaang pagkamatay ng kanilang mga alagang baboy. Samantala, pinaalalahanan din ng mga nag-aalaga ng manok, iba pang ibon at maging mga pigeon fanciers na mag-ingat laban sa avian influenza o bird flu. Bagamat pangunahing nakaaapekto ito sa mga ibon, maaari rin itong makahawa sa tao lalo na sa mga may direktang pakikisalamuha sa mga may sakit o patay na ibon ng walang sapat na proteksyon. Bilang bahagi ng pag-iingat, pansamantalang pinapayuhan ang mga nag-aalaga ng kalapate na iwasan ang pagsali sa pigeon racing dahil ang paglilipat-lipat at pagsasama-sama ng mga ibon mula sa iba't ibang lugar ay maaaring magpataas ng panganib ng pagkalat ng sakit. Hinihikayat ng City Veterinary Office ang publiko na agad makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan kung may pinaghihinalaang kaso ng ASF o avian influenza upang mapabilis ang pagtugon at maiwasan ang pagkalat ng mga naturang sakit. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.